Magandang gabi Pilipinas. Nitong nakaraang linggo, isang importanteng kaganapan ang nag-iwang ng marka sa pahina ng ating kasaysayan. Isang markang inaasahang tutuldok sa mga kaguluhan at magbibigay ng tunay na kapayapaan sa rehiyon ng Mindanao. Matapos ang 17 taon ng negosasyon tungkol sa kapayapaan ay nalagdaan na ang Comprehensive Agreement on the Bangsamoro, isang kasunduan na inaasahang magbibigay ng kaginhawahan sa ating mga kababayan sa Mindanao na matagal nang binabagabag ng kaguluhan. Ako po, si Cathy San Gabriel. Kaugnay nito, dinagdag pa ni Pangulong Benigno Aquino III na sa kasalukuyan ay bumubuo na ng draft para sa Bangsamoro. Pero ano nga ba ang indikasyon nito sa pamumuhay ng mga taga Bangsamoro region? Ito na nga ba talaga ang simula ng tunay na kapayapaan sa Mindanao? Ako po si Kirby Cristobal. Yan at marami pang iba ating tatalakayin ngayong gabi. Ako po si Attorney Mark Castrodes. Samahan po ninyo kami sa 1.5 oras ng paghimay sa isyong ito. Dito lamang sa CAB, Comprehensive Agreement on the Bangsamoro, a PTV Special Forum. Abot kamay na ng mga Pilipino ang kapayapaang minimithi para sa buong bansa. Ito'y matapos malagdaan ang Comprehensive Agreement on the Bangsamoro o CAB noong March 27, 2014 sa Malacanang. Dinaluhan ito ng halos 1,000 katao mula sa panig ng MILF at ng pamahalaan. Kabilang sa mga naging saksi sina Pangulong Aquino at Malaysian Prime Minister Najib Razak. Ang CAB ang nagbubuklod at nagpapatibay sa mga naunang napagkasundoang dokumento tulad ng Framework on the Bangsamoro na nilagdaan noong December 2012, ang Addendum on Bangsamoro Waters noong January 2013, ang Annex on Transitional Arrangements and Modalities noong February 2013, ang Annex on Revenue Generation and Wealth Sharing noong August 2013, Annex on Power Sharing noong December 2013 at ang Normalization Annex nitong January 2014. Ano nga ba ang mga susunod na mga hakbang matapos nito at paano mapapanatili ng pamahalaan ang bagong kamit na kapayapaan sa Mindanao? Muli sama-sama nating himayin at talakayin ang mainit na issue dito sa CAB, a PTV Special Forum. Gabi Pilipinas, Comprehensive Agreement on the Bangsamoro o CAB. Ito Mark yung nilagdaan noong ika-27 ng Marso sa pagitan ng pamahalaan ng Pilipinas at ng Moro Islamic Liberation Front. Matagal, Cathy, ang panahon na pinagdaanan itong agreement na ito, yung negosasyon, nagsimula, na natigil at finally during this term, sa panahon ni Presidente Noynoy, ay napirmahan yung comprehensive agreement. May next steps pa, kaya kailangan intindihin natin. Oo nga, sinasabi nung marami dun sa mga major parties involved na yung pagkakalagda ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro ay umpisa pa lang talaga ng kanilang tunay na trabaho. Ano nga ba yung mga prosesong susunod matapos ang paglagda sa CAB? Tinutukan po ng inyong telebisyon ng bayan ang signing ng CAB, pati na rin po yung signing ng Framework Agreement, yung launching ng Sadyahatra. Pero kung nais nyo po maintindihan at masummarize lahat ng mga kaganapan na yun, dapat tumutok sila ngayong hapon. At mahalaga, Mark, ang iintindi natin sa kung ano nga ba ang implikasyon nito sa ating lahat, hindi lamang sa ating mga kababayan sa Mindanao, kundi maging sa buong bansa. Para maintindihan ng lahat ng implikasyon nga, Cathy, pakilala natin ating mga panauhin. Okay, mag-umpisa po tayo dito sa kanan. Kasama po natin si Ambassador Datu Abul Kair Alonto, ang chairman ng Moro National Liberation Front o MNLF. Kasama din po natin ang Executive Secretary ng Autonomous Region of Muslim Mindanao, Attorney Liza Masud Alamia. Commissioner ng National Commission on Muslim Filipinos, Honorable Salem Demuna.
At sa bandang kaliwa naman po, suking-suki ng Telebisyon ng Bayan para magpaliwanag sa mga isyong Mindanao. Dean po ng Institute of Islamic Studies ng University of the Philippines, Dean Julkipli Wadi. At para ipaliwanag sa atin ang implikasyong politikal at legal nitong Comprehensive Agreement on the Bangsamoro po natin, Attorney Trixie Angeles. At itong kasunduang ito, meron siyang cultural angle, meron din siyang education angle. Kaya nag-imbita tayo ng isang awardee ng Metro Bank Foundation for Outstanding Teachers. Siya din po ay nagsusulat ng mga libro, Mindanao Folk Tales Compilation at mga Dulang Mindanao, Dr. Arthur Casanova. At mahalagang malaman ang implikasyon nitong Bangsamoro political entity na itatatag sa mga kababaihan sa Mindanao. Kaya kasama po natin, siya po ay student, MA on Women and Development Studies sa UP Diliman, Don Makahilo. At finally, ang kauna-unahang Pilipina, Moro na sa telebisyon, Cathy, nakasuot ng hijab. Siya po ay anchor dito sa PTV4, a princess sa Viva Sharia. Ayan. Mahalaga malaman nga, matapos pirmahan itong CAB, anong na nga ba ang susunod sa proseso sa pagtatayo ng Bangsamoro political entity? Attorney Trixie Angeles. Tapos mapirmahan na ang mga annexes. Siyempre, nag-umpisa tayo, flashback lang, nag-umpisa tayo sa framework agreement. Doon sa framework agreement, binanggit nito ang sinasabing annexes. Ngayon, tapos na ang ating mga annexes, mag-uumpisa na po ang process of ratification. So, magpapasa ngayon ng batas ang Kongreso na sinertify naman ng ating presidente na maging urgent. Matapos maipasa ang enacting legislation na ito, ay mag-uumpisa na po ang execution nito. So, hinihintay lang po natin. We expect, of course, na malaking diskusyon ang pagpasa ng enacting legislation para maipasok na ito sa ating sa maging batas na itong agreement na to. Although hindi natin sinasabing hindi pa binding ito. Ang batas will institutionalize the peace process, the peace agreement. So yun ang susunod nating hakbang, inaantabayanan natin. Okay. Attorney Liza, bilang Executive Secretary ng ARMM, ano po ang naging reaksyon ng mga kawani ng ARMM at syempre yung ating mga ordinaryong mamamayan doon sa ARMM region? Unang-una, when the people has learned that there's going to be a signing of the comprehensive agreement on the Bangsamoro, finally ay matutuldukan na. Yung 17 years of negotiation between the government and the MILF, ay natuwa po kaming lahat. All over the ARMM, we are very happy that this is a signal. Isa po itong hudyat na posibleng magkakaroon na ng kapayapaan dito sa Mindanao, sa ARMM. Ngunit may mga agam-agam din na nararamdaman yung mga tao, lalo na yung mga kawani ng gobyerno. Dahil nga ang isang implication nito, if ever the Bangsamoro Basic Law would be ratified, and there will be the setting up of the Bangsamoro government, then the ARMM will be replaced. That's What right. will be the implication sa mga kawini ng gobyerno? Kasi Cathy, yung tenure nitong ating mga kababayang nasa civil service, mabubuwag yung political entity, yung kanilang ahensya na pinagtatrabahuan. Saan sila mapupunta? Yun. Ano ang mangyayari sa ARMM pag napalitan na? Tatanong natin yan kay itong, Attorney Bangsamoro. Trixie maya-maya lamang. Oo. Pero mahalaga rin malaman ang support ng taong bayan, yung mga That's right. mismong direktang maapektuhan nitong itatayong Bangsamoro entity. Kamusta na nga ba ang suporta ng mga ating mga kababayan doon, yung mga nasa ARMM na magiging Bangsamoro? Tanungin po natin kay Commissioner De Muna. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Generally po, masaya ang Bangsamoro. Hindi lang Bangsamoro, pati mga Filipinos. But of course, hindi tayo pwedeng magmadali. Kailangan aralin pa yung mga bagay-bagay na dapat pagtuunan ng pansin dahil ito po ay dadaan pa sa Kongreso at wag sana tayong mainip. Lahat ito ay panawagan na pagmatsyag tayo, tignan kung ano yung magiging mungkahi na pwede nating ipaabot sa ating mga kongreso, pero kailangan din natin respetuhin ang trabaho naman ng ating mga kongres. Kasi hindi ito ipapaubaya ng ating mga kongreso dahil titignan ito ng maigi, hindi lang ng MILF, hindi lang ng Bangsamoro, ang pangkalahatang public ng Pilipinas at pati yung Bangsamoro. Ambassador Abul Khair,
in your early career, medyo visible ho kayo sa media, sa national leadership bilang nga ambassador at leader ng mga Moro people. Pero for some time, medyo hindi kayo naging visible masyado. And then you came back to the limelight ngayon bilang chairman ng MNLF. How does it feel to be back in the national scene and as a leader of the MNLF during this time? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. In fact, anak have never been out. It's not a question of returning back. Beyond all of these talks about the Bangsamoro agreement, beyond all the agreements that were signed and the annexes, mayroon po kaming karapatan na maging masaya. It's not only a redemption of what we have fought for, but for the first time, for more than 400 years, now nagkaroon na kami ng political identity. Kami na ngayon, ang Bangsamoro, we are home. And with this, we'll fight it out and we'll support it. Pag chairman ng Moro National Liberation Front, ito po isang malaking karangalan that I accepted, virtually compelled by the Central Committee of the Moro National Liberation Front to take over. Siguro po mayroon din kaming kailangan maghingi ng tawad sa bayan. Being manned, we keep manned, and then pinabae lang namin at kami tumitingin, and virtually we were leading as exiles of conscience in our own homeland. Ngunit lahat ng mga kasalanan at pagkakulang ng aming kapatid na si Normi Suarez, pinapatawad po namin. Ang hindi lang namin mapatawad, nung ako'y makipag-usap sa kanya, makipagpulungan, natulungan ng MNLF. Ilang bisis ko na po ito ginawa sa aking mahal na kapatid. 1986, we paved the way for his return back, for his coming home. The Tripoli Agreement was signed in 1976, but he just came home, returned back 1986. We paved the way for his return. It was a failure again. Tapos, 1996, with President Ramos, we paved the way for the resumption of the negotiation with the Moro National Liberation Front. Ambassador Kami po Abon, ang I'm nagsimula. sorry for cutting you short kasi that's a very interesting that we wish to put a segment for that, yung history ni Normi Suarez at yung participation niya. So ito at this point, we'll just whip around the rest of Yeah. this, but we'll be back to you on the history of the So, MNLF. anak, isa pong malaking karangalan sapagkat ako po ang founding chairman ng Moro National Liberation Front that recruited Normi Suarez. Okay. Ako rin po isang malaking karangalan, alhamdulillahi rabbil alamin, na tinawag ko po itong fronte, Moro National Liberation Front. At gayon din po tinawag ko ang armed component ng aming movement na Bangsamoro Army. Ngayon po isang malaking karangalan at kinagalak na ngayon kami ay Okay. kumbaga sa bahay, nasa bahay na kami. Okay. Ito na ang Bangsamoro. Thank you, Ambassador. Okay, yun nga sinasabi rin ng chairman ng MILF, no? Nabalik na daw That's kung right. ano yung para sa kanila. But what made the ARMM fail and what made you think that the Bangsamoro entity will work this time? Gusto ko pong malaman kay Big question, Dean Cathy. Wadi. Well, napakagandang katanungan, Cathy. Alam mo, binilang natin yung dami ng political and administrative institutions that were put in place since the American colonial regime until the Philippine administrations. Noong panahon ng mga Amerikano, siyam yung katulad ng arm ang inilagay ng mga Amerikano. At simula noong 1957 hanggang arm, ang bilang natin ay 15. Isa na rito halimbawa yung Moro Province, Department of Mindanao and Sulu, and so on and so forth. Ibig sabihin ituhong itatatag na Bangsamoro by 2016. Magiging 16, so kung bibilangin natin yung siyam at saka 16 na political and administrative tiers that were put in place and abolished, mahigit kumulang 26 na ang eksperimento na ginawa ng American colonial regime, including the different Philippine administrations since 1957. So yung sinabi ho ng Malacanang na failed experiment
yung Autonomous Region of Muslim Mindanao, hindi ho tayo nagtaka ron dahil marami na mga field experiments in the past. Ngayon, sinabi ko napakaganda ng yung katanungan kasi parang sinasabi nyo, ano ang garantiya na itong bagong itatatag na Bangsamoro ay hindi rin magiging katulad ng mga dating eksperimento na ginawa ng pamahalaan. Hindi ko na ho iisa-isahin yung lahat ng mga pag-aaral dyan. But then I'll just concentrate on the fact that the region or government is actually a new tier between the national government and the local government. Parang isiningit ho dyan sa gitna. Yung regional government, ang layunin ay para talagang ma-synchronize yung governance dyan ho sa ARM, dyan ho sa Mindanao. But at times, ang nangyari ay nagiging parang balakid o di kaya ay parang hadlang doon sa governance and development. Dahil minsan nagkakaroon ng duplication of functions. At minsan nagagamit yung ARM na para bang instrumento lang ng mga politiko dito sa Maynila at naghahanap sila ng mga tao na pwede nilang parang pamunuan dyan sa ARM. Kaya nadidefeat yung concept of autonomy and decentralization. There were many instances when the ARM was practically run by some proxies, therefore defeating the very purpose of autonomy and decentralization. Nabanggit, narinig ko rin yan, Kathy, na din nga na the decision of Malacanang over any issue in ARM will prevail. At technically, talagang puppets nga yung mayroong nakaupo. Kaya didetalyihin natin yan, mamaya-maya lamang, kung ano yung systems or mekanismo dito na para they could govern themselves efficiently. Tanungin muna natin si Dr. Art Casanova. Dahil itong ARM, very rich in culture. Itong ARM, konektado sa ating Malay roots, sa ating Malay art. Malaking balakid po ba sa development ng art at pagsasaliksik sa area na yan, yung kaguluhan sa Mindanao? 15 taon akong nanirahan sa Mindanao State University bilang mag-aaral at bilang profesor. At naging sentro ng aking mga gawain ay ang paglinang at pagpapalaganap ng kultura ng mga taga Mindanao, partikular ng mga kapatid nating Muslim dahil ako'y naging kasapi ng Darangan Cultural Troupe, naging kasapi ng Mindanao State University, Sining Cambayoca. At sa aming mga pangkat kultural na ito ay binigyan diin namin, hanggang ngayon ay binibigyang diin, ang sining at kultura ng mga kapatid nating Muslim. Kung napapanood niyo po yung aming mga pagtatanghal sa Sining Cambayoca, karamihan po ng mga pinalalabas ng grupong ito ay tungkol po sa kulturang Muslim. No? Ang mga kwentong ginagamit sa mga drama at teatro ay kwentong Maranao, kwentong Maguindanawon, kwentong Tausug at iba pang mga kapatid nating mga Muslim sa Mindanao. At nagsimula po kami noon pa pong nagsimula ang Mindanao State University. At hanggang ngayon ay patuloy na dinidinang ang sining at kultura sa pamamagitan ng mga pangkat kultural na katulad ng Darangan Cultural Troupe at ng MSU Sining Cambayoca. So dito po nakikita namin na sa pagkakaroon po ng komprehensibong agreement ng Bangsamoro, mas mabibigyan ng kahulugan at magiging makabuluhan mga pag-aaral at pananaliksik ng kulturang ito, ng sining ng mga kapatid nating Muslim dahil kung magbabasa po tayo ng mga aklat, lalo na itong mga nakaraang mga panahon, hindi po natin kakikitaan madalas ng mga panitikan ng mga Muslim. No? Okay. At pag sinabing panitikan ng Pilipinas, makikita mo isang kwentong bayan o dili kaya ay buod lamang ng Darangin o ng Indarapatra at Sulaiman at hindi nabibigyan ng diin talaga yung masinsinang pag-aaral
ng panitikan, ng pagtatanghal ng sining at kultura ng mga kapatid nating Muslim. Alright. So pag sa pagtatayo ng Bangsamoro, inaasahan natin na lahat, no, yung mga kababayan natin sa buong bansa ay mas matututunan pa ang kultura ng mga kapatid natin sa Mindanao. Samantala, meron pa tayo ibang mga katanungan sa ating mga panelists, pero tumungo muna tayo sa ating kasamang si Kirby Cristobal. Maraming salamat sa inyo, Cathy at Attorney Mark. Siyempre, i-welcome muna natin yung ating mga bisita ngayong mga kasama natin ang mga estudyante mula sa Lyceum of the Philippines at Baliwag State University at maging yung mga kapatid nating Muslim. Welcome po sa PTV Sports. Unang may katanungan nga galing sa Baliwag University, si Ivory Evangelista. Ivory. Good evening po sa lahat po na nandito. My question is for Ambassador Abul Kayer Alonto. Through this comprehensive agreement on the Bangsamoro, paano po ito makakatulong sa turismo po at sa kabuhayan sa Mindanao po, sa kabuuan po ng mga kababayan natin sa Mindanao? Itong comprehensive agreement na ito ay, at the end of the day, bubuuin nila yung basic law na susumita sa Kongreso. Yan po. Itong agreements na ito, kung titingnan mo, kung ang may pagkukulang man ang 1996 MNLF GRP agreement, dito po sa CAB agreement na ito, sa comprehensive agreement na ito, puro nandyan na. Kung ano man ang kulang, in fact, tinanong mo yan, we have alerted our legal counsels and including, we have also invited the academe at saka yung mga magagaling natin mga abogado. Nabuin nila ang panel ngayon para pag-aralan mabuti itong comprehensive agreement na ito at saka itong basic law, which we still have to receive a copy dahil ginagawa po nila yan bago ibigay sa Kongreso. Pag maibigay na yan, kakalat na po yan at saka including the panel of the MNLF, legal panel. Pag-aralan po namin yan kung may mga kulang pa rin, ay yan po dadalhin namin sa Kongreso. Ngunit so far, titingnan natin kung between the previous agreement at now and the previous agreements, ito po ay pasimula, magandang pasimula na kung maaaring sabihin, ito na po ang pinto ng tunay na kapayapaan sa Mindanao. Alright. Maraming may katanungan ka pa, Ivory? Linawin ko lang po. In terms of turismo naman po, ano po yung magandang epekto po nito sa turismo po para po sa kaunlaran po ng mga kababayan sa Mindanao? Remember, baka gusto Thank you very much. Actually, malaking epekto yung pagkakaroon ng peace sa turismo. Pero hindi ibig sabihin kapag merong peace, meron ng comprehensive agreement, there will be immediate increase in the number of tourists going to ARMM. There has to be a combination of services na dapat ilagay. So yung infrastructure that would be provided, infrastructure development, and then investors that would invest in tourism, and also the locals in ARMM should play a very important part in encouraging tourism in the area. So dapat nagsasama-sama, nagsabay-sabay itong nagtatrabaho para ma-attain yung tinatawag natin na increase or improvement sa tourism, sa development ng turismo sa ARMM. Alright, maraming salamat po sa inyo, ma'am. Ako, Attorney Mark at Cathy, may katanungan lang kay Dean Wally. Sir, ano ba yung positive effect po nung assigning po ng CAP doon naman po sa mga kabataang Muslim? Well, katunayan ay hindi pa napipirmahan malaki na ang effect. But it's not because of the CAB. It's because of Facebook, social media, at ibig sabihin may bagong platform ngayon. Yung mga kabataan, dahil dito madali nilang naiintindihan kung ano yung issues of the day. Hindi tulad siguro nung mga kapanahunan ni na Ambassador nung 70s and 80s. Kapanahunan namin nung mga 80s, wala tayong ganung platform. So, malaking tulong yung bagong mga teknolohiya ngayon sa pagpapalaganap kung ano talaga yung nilalaman ng tulad ng pinirmahan camp. Thank you. Mabebenepisyon po pa talaga yung ating mga LGUs at ating mga kababayan doon, Cathy. May iwasan ba yung mga problema na ating naobserbahan naman dito sa ARMM? Oo. At paano nga ba? Ano nga ba yung road to That's peace? Right. Paano natin maa-attain yan sa pamamagitan ng Bangsamoro entity? Ang iba pang issue tungkol sa CAB sa aming pagbabalik.